Dahil unti-unti nang nararamdaman ang epekto ng tag-init, doble na raw ang bilang ng ino-order na buko ni Tatay Henry. Ito kasi ang kanyang pinagkakakitaan lalo na tuwing summer season. Marami din nauubos, mga dalawang ganito, tatlo sa isang araw. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, patindi na ng patindi ang mararamdamang init sa panahon ngayong Abril. Ramdam ito lalo na sa lalawigan ng Catanduanes. Kaninang alas 2 ng hapon ay naitala ang 42 degrees Celsius na heat index sa Virac, Catanduanes na pasok sa danger level. Si Virac ay consistently nasa danger level. Pero yung mga ganitong situation ay hindi namin, kumbaga, bine-verify pa rin namin yan or binabalidate kung bakit ganun yung trend ng heat index ni Virac na meron siyang, kumbaga, significant na difference sa other station natin. Asahan na rin umano ang mas matinding init ng panahon ngayong Semana Santa dahil ito na ang peak season ng tag-init na tatagal hanggang Mayo. Mainit talaga kasi kung i-check natin dito sa ating tropical cyclone potential threat. Yan. So sinasabi dito for Holy Week ito po ano. So wala siyang nakikita na possible na mabuong bagyo within or outside the area of responsibility. Samantala, ilan sa mga pwedeng maranasan ng tao tuwing tag-init ay ang pagkakaroon ng heat cramps at heat exhaustion. Posible rin ang heat stroke kung matagal na mabibilad sa araw. Para sa mga balitang tatak, Bicol, May Insinares.